Mainit na sinalubong sa ika-6 na distrito ng Pangasinan si Governor Ramon Monmon Gico III. Ito'y sa paghatid ng probinsya ng taunang insentibo sa 5,000 Civilian Volunteer Organization o CVP. Kasabay nito ang paghatid ng libreng serbisyo medikal at pagbibigay ng gamot. Kaparehong serbisyo rin ang natanggap ng mga CBO sa bayan ng Manawag, Mangaldan, San Fabian at San Jacinto. Ang programa, parte pa rin ng pagpapahalaga ng Administrasyong Gico sa kalusugan ng bawat Pangasinense. Matatandaan na halos 20% ng higit sa 8 bilyong pisong budget ng Pangasinan ngayong taon ay inilaan para sa sektor ng kalusugan. Pagdating sa kalusugan, pantay-pantay tayo eh. Walang sino mas maraming yaman dyan, sinong mas may kapangyarihan, no? Pagdating sa pangatawan natin, we're all the same. Pag nagkasakit ka, hindi walang pinipili yon. Kaya po yung pagdadagdag po ng ospital, doktor, mga health workers natin, facilities and medical services so that we can bring forth yung zero balance billing, no, for the basic accommodation for our provincial hospitals ay matupad po natin. Pangako ng Administrasyong Gico ang pagpapabuti pa ng serbisyong kalusugan sa probinsya. Jose Robert Inventor, RNG News.